Napasok. I-ready ko na. Okay na siya. Medyo mag-like yung story mo yun. Hello guys! Welcome to my vlog! At tayo po ay magkakain na. Kain kami Oh, vlog naman yan. Street food guys. This is my sauce. This is my sauce. Dapat dito lang yung ano yung sauce. Let me eat this. Oh my god. Sapo guys. Si Marin, may tanong. Kanino kami tanong? Kaya Kebay, kamusungay pa lagi sa akin. Bakit gano'n yung tanong mo? Oo, alam mo na. Sige. Sagot. Hagot. Kasi lagi siyang pangit. Kasi lagi siyang pangit, guys. Gawin mo, iniinis sa bata. Sino po may tanong? Water please. Sige, tanong. Ano ko yung Marvin? Ayun, tanong. Water please. Ito yung Marvin niya. Feeling niya sa yung cellphone guys. Naging cellphone niya na. Nibura yung mga games sa TikTok. Napayak ko po. This is the best bowl. Yum, yum, yum. Ang sarap ng sauce, guys. Nagbibok ng buktong. Sino sanay hindi maligo? Nang 3 araw. Sino kaya? Hindi Si ako. si Merin. Mabaho na ayaw pa, sinong mabaho na ayaw pa maligo? Merin. Nakaligo na ako. Oh. Ito. Sino ang Sino ang tamad maligo? Sino ang Sino ang tamad maligo? Si Marla. Ano kayong tanong? Pag ako may mukbang question na. Sino magaling kumupet? Merwin, Hindi Mara. kaya. Sinong mangungupit sa tindahan ni Mama? Sino galain? Ate Marla. Kasi po hindi po, hindi po masaway sa pag-aaway. Merin po. Si Marvin. Siya yung nagtatanong. Siya po yung... Siya kasi feeling niya mas matanda siya sa kinakausap na lagi. Guys, siya po yun. Kita nyo, ngayon nag-umpisa pa lang po siya. Kuha mo ng cut po diyan para magmumukbang dito. Ay, yes, kalpig mo. Yan si Mukbang Boy. Yan ang pinakamagaling mag-mukbang sa atin. Muning mukbang. Muning mukbang Mama, pa ito rin. yung tanong. Sino yung pinaka-ayaw mo sa inyo magkakapatid? Saan sa mukbang? Sa inyo magkakapatid? Kay Mama? Sa Mama, ating win. magkakapatid. Upo sa... Game ulit. Hi guys! Tatapusin na po namin ang ating video. Kung bago lang po kayo sa akin sa YouTube channel at mag-subscribe na po kayo sa Mama Pachay Cookie! Mama Pachay Cookie!